Hello! We will make a €5 challenge. So, 5 piso, €5. What we can buy with a €5 challenge? Ano mga kaming tanga? Magpa €5 challenge kami. €5 challenge. Dali! Ella, Ay! €5 challenge. Hindi ko alam kung mabibili ko dito. Ay, mabibili namin snacks dito. Kami napulot kami ng limang €5. €5 challenge. Dollar lang to eh. O diba? €5 challenge. Umuulan. Umuulan. €5 challenge kami. €5 challenge. See at home. Para makababa. Ang 5 minutes. Umaambon. Umuulan na. Umaambon. Dito lang yan eh. Kita kasi. €5 challenge. Ito akin. Saan yung sayo? Itong barya ko. Yay! Ano ba binili mo? What did you bought? Itong binili ko. Hindi siya snack, sweet. Hindi siya snack, sweet. Yan! Sarap! Wow! O, yan na. Yan, takam ako. Tsaka, Ano sa'yo, Janice? Ano pa? itong cream. Ano ba pangalan nito? Nakalimutan ko na. Basta cream pie siya. Ayan, cream pie. Pie siya. 190. 190. Tapos, itong Ito, sweet. 45 cents ang isa. Ilan? 45 cents. 45 cents. O, 6 na yan, sweet. Oh, sweet. Takam na ako. Yes. Kayo, ano binili mo? Yung sakin, what did I bought? Kupes! Cypriot food! Cypriot food. Kupes. Ano lang to? What is, how much? 45 cents. 65 cents. 65 cents. 3 piraso. So, 195. And then, I bought, I don't know what is this. Croissant. Chocolate croissant and lemon croissant. Garap. 45 cents. So, magic. 150. Ne, 150. Lemon yan? Oh, lemon. Lemon croissant. So, total na ko na 495. So, yun. Ito, Kupes. Secret food to. Don't forget. May sukli pa ako, diba? May sukli pa kami, oh. Kaya na tayo ngayon. Free soft drinks. Sarap talaga. Grabe. Dito sa Cyprus, di ka magugutom pag may 5 piso ka. Makakabili ka na, marami ka ng pagkain mabibili, diba? Ang tubig is 50 cents. 50 cents ang isang tubig sa labas. Outside, pag bumili kayo, 50 cents. 50 cents din naman malaki, ah. Oo, 50 cents siya, ten. Hindi. Oh, 50 cents. Tapos nasa 90 cents yung almost €1 yung pinakamalaki niyang bottle. 1.5 ba yun? 2 liters. 1 liters lang. Wala ka yung iba. Super. Walang mga tupes. Yun yung Para lang may makain kami mamaya madaling araw kasi wala kami daming food. kasi wala yung cook namin. Nasa holiday pa yung cook namin, si Ate Mabel. So, kakain muna kami. Kita ba kami? Kita. Kita kami. Di ba natang gutom ako? Kumain akong kali para akong magugutom. Gutom na gutom. So, Ito ba yung washing? Boy. ano pang challenge next time? Mag-comment kayo. Challenge. Cyprus challenge. 5 minutes. Akyat bundok. Challenge. So, finish na yung challenge namin. Next time ulit. May suklit pa kami. €5. Busog na busog.
Nga pala guys, bawal mag-vlog sa loob ng bakery. Kaya hindi ako nakapag-vlog. Nagpaalam pa ako, wala naman pala, hindi kami pwede mag-vlog. So, hindi namin napakita lahat ng snacks. Bibili na lang ako next time, papakita ko sa inyo. So, subscribe and like and hit the bell button below. Thanks!